morning! This is our ex-freelancer online again. Sagli lang, papalil lang ako. Oops! Yan, tapos na. At ako alis na at magdi-deliver ngayon ng mga invitations para bukas. See you at the road. Alright guys, paalis na ako. So for today, puntan muna natin si Arnold Fernandez sa una yung invitation. Alright. Shit. Tignan natin kung andun siya ngayon. Baka wala na naman. O kaya tulog. O kaya lasing. Kaya, let's see. Wala kung dito siya lumipat. Yun. Nice. Andito yung motor niya. Morning po. Yan po si Arnold. Well, naka-vlog ka. Nakita nyo sa GMA yan. Taga GMA yan, si Arnold. Saglit lang. Huwag na daw si Arnold. Yan, dito na sa bahay nila. See? Alright. Ay bago na siyang ano. Nagkuhan ka rito. Kitiring ka na lang. Oo. Oh. Siyempre si Kagawad. Ha? Kagawad Kagawad Agsalud. Manalo eh. Bukas ha. Sabi lang ano ako. Oh. Hello. Wala yung mapakain mo kami bukas. Hello, Press! Nandito na po ako sa bahay nila, Press. Yan. Wala ata siya dito. Sabi nung kasambahay, natutulog daw siya. Wala akong number sa kanya. Mistake. Oh well. Tayo na lang natin. Ayun, nandito na siya. Saglit, usap lang kami. What's up, man? May magalo ako. Yung para bukas. Yan nga. Presidente namin. Sa vlog. Dito si MJ. Hanap niya. Alright. Subscribe ka. Yan nga. Shout out to you, Kuya Jose Roy Paraino. Alright. Subscribe ka mat ko naman. Okay. Yay! MJ! Si MJ. Packboy. Ay, chick boy. Ano ba yan? Good boy yan, good boy. Nagalit si Pres eh. Si Pres. So, palis na ako. Galing ako kay Presidente. Nag-jump yung video, di ba? Kaya pansin nyo nag-jump kasi hindi ko siya na-record, hindi siya naka-set sa video icon. So ang nangyari doon, nag-shot, ano siya ng
Alright. You're so gross, man. So, kumuha lang siya ng picture. Ayan. One of the mistakes when shooting a vlog. So, first, you should check your action camera. Check mo mabuti kung nasa icon siya ng video. Alright. Punta natin si Nok. Si Nok, Nok, Nok. Nok, Nok, Nok. Ang sabi ng aking Nok, Nok. Sayang yung isang camera na lobat. Mga pala yung nag-shoot ako nung yung kay Tuning, kung nakita nyo may mga stickers. Shout out to you, Tuning Digital Printing. Siya gumawa nun. Mga projects namin doon namin pinapaprint. Acrylic, sticker, reflectorize. Diyan sa kanya, mga plaque, certificates. Yan. Shout out sa iyo, Tuning. Watch nyo itong video na to. Hi guys, it's RX and Melvin Urine. Yeah. Punta kami kay Paritons. Kunin namin yung sticker namin. Ako makuuna makinig yan. Alright, tingin kayo. Subscribe po kayo sa amin. Yeah. Kaya natin si Paritons. Salamat sa sponsor, Tuning Digital Printing. Finished product ng sticker po natin. Tuning Digital Printing. Yan. Melvin rin. Hello! Subscribe. Kitang-kita yung gulo ng pwesto. Ayos. Ayun nyo. Sticker nyo. Walang... Kita mo yon. Yan si Tuning. Alright. Pabalik na ako ng poblasyon. Pero dadaan muna ako ng bahay ni Nok. Wala siya eh. Nasa Boracay. Boracay Blues. Mahilig sa EUT. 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 Eat, unwind, and travel. Alright. Well, saan tayo dito? Sa may bridge to Maanan Bridge. Alright. Tingnan natin kung sino ang nandun sa bahay nila Nok. Knock knock. Let's turn right. Turn right.
Alright. Ayan, tubig. Kaya dito. Kung hindi pa nakasubscribe ng channel ko, just search RX Freelancer sa YouTube, then hit subscribe. Alright, madami pa tayong video. Ikot-ikot. Madami pa tayong videos, upcoming videos. Kung ang alam ko, may pupuntahan kami ni Alvin. Shoutout sa iyo, Alvin. Naposes? Ano ba? Sa yung trupa nating Alvin. Yung punta ng Manila using his CF Moto NK400. Alright, big bike. We'll see about that on June 1. Ayan natin. Kung matutuloy, diba? Tatiwaras. Joke. Tapos ng eleksyon, diba? Move on. Up, yeah. Let's turn left. Alam ko wala ata sinok. Tingnan natin. Yung bahay. Kita mo yung bahay niya. Napakalaki. RK, di ba? Shout out to you, Nolly. Natin. Aba. Tao po. Tao po. Ay, mag-iwan na lang ako ng invitation. Kasi sinabi ko na. Sayang wala. Galing sila ng Boracay. Paki na lang po ha. Okay, thank you. So wala nga si Noli. Ito sila ng Boracay. Alright. So, balik muna tayo sa base. Let's go to base. Gagawin lang tayo dun. Gagawin lang tayo sa aglet. Nasa bounce. Yan, sino kung gusto yung magpa-drone, kontakin nyo siya. Siyempre hindi yun libre sa kanya, diba? Mga kumukontak sa kanya, mga wedding, ewan ko, wedding, events, other events. Yan.
Shout out to you, Noli Nara Jr. Should I say Nolito? Dito tayo sa Mabanugbog. Muna tayo sa base. May ko-confirm lang ako. Alright. Oh shit! Tipong ganun, no? Pang-exhibition. My humps, my lovely babes. Check it out. San Vicente. Tuning digital printing. Taas. Salamat sa sponsor for my stickers. Sa mga humihingi ng stickers, standby lang kayo. Alright. What the hell? Pasok! Traffic dito. Wow! Traffic! Kita nyo to? Saturday today and it was so traffic. Or dumami lang talaga mga tricycle. It's getting hot. Okay. Kung lumalabas kayo, dala kayo ng payong tubig, mainit eh. Iwas heat stroke ba? Diba? Yeah. Dali tayo. Anong feeling ng delivery boy? Hindi deliver ng invitation. Ayos naman. Maging delivery boy nga ako ng Lazada. Oh, well. Tayo dito. Saway tayo. It's seat only pero gawin natin entrance. Alright, man. Yo, what's up? Oh, what's up? Gagawin lang tayo sa alright. Labas lang tayo saglit, may pupuntahan tayo. We'll meet Jeff Blackrus. Ibigyan natin yung invitation sa kanya. Delivery boy. Alright, nandito yata siya sa UC NHS. Hindi, Urdaneta Central School. So, kailangan natin tumawid. Excuse me.
go inside. Urdaneta 1 Central School. Brigada pala nila ngayon. Ayan. Kaya pala dito siya. Wala siya sa bahay nila. So, let's see. Asan yung bell dito? May message siya sa akin. Nasa bell daw siya. Harapan ng bell. Jep, where are you? Kita ko na siya, pre. Yun siya, oh. Ang poging kalbo. Papa Jeff! Mobile Legend. Sa mga ninong. Hello! Oh, yan. Yung poging-poging Jeff. Oh, tita! What's up? Oh, say hi, say hi. Oh, say hi. Hi! Kaya pala dito si Jeff, eh. May pagkain ba? May pagkain. Emel, diba? Grandmaster na siya. Ayan. Ay! Yung isa lang, yung isa. Ang pangalan, eh. Wala akong... naman to. Ay! Ayan. Si Miyaka pala yan, eh. Pumunta ka na sa kanila. Hindi pa. Wala, eh. Alright. Say hello. Oh, ninong. Kita ko lang makain. Ubus na. Ayan. Alright. Mahaba yung ano, eh. Pinanggalingan ko, eh. Diyan lang. Shit, ang init, man. Balik ulit tayo sa home base natin. Shit. Mayan, ang init. Alright, ito extension ng Magic Mall to ginagawa. Ayan, o, laki, di ba? So, brigada kasi malapit ng pasukan ulit ng mga bata. So, kailangan mag-ayos, linis, magpinta, kung ano man ang mga pipintahan dyan. Ayan, newly painted. So, right, balik muna ako doon. Mamaya na lang, mainit, eh. Alright, palabas na tayo sa home base. Punta natin si Jun, si JP. Then we're gonna go to Monjiang. Nag-message ako sa kanya. Akala ko nasa bahay, nasa office pala. St. Peter. Office niya sa St. Peter. So, at the same time, may bibigay na din ako sa kanya. Alright. So hot. Init talaga. Sunog ang legs. Sunog ang legs. Oo. Mamaya uneven skin tone na tayo. Alright. So we're gonna go here. Oh, Easy Man. Kita ko yung Easy Man. Baka pwede na ako dyan sa Easy Man.
ko yung andito si Jun. JP, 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 JP. Wala si Jun. Park lang tayo saglit. Wala si JP. Kapanara ka lang. Alright. Diyan si Jun. Diyan siya. Yun. Pucha, tulog. Hey, what's up? Yan ay, isa. No, linggo. Bukas. Ay, hindi. Naka-vlog ka. Okay, alis na ako. High five. Magkano bili mo dyan? PM cent. PM cent. Sige. Mamaya, John Patrick, dito kayo bumili ng bigas. Sabihin. Wait, tigyaw day. Tinatanong niya. Na tayo kay Mondiao. Mondiao. Sa tapat daw ng panel ko. Akala ko likod. Delikado tayo dun. Alright, then we're done again. Mondiao coming to you. Kung sa mga hindi pa nakasubscribe ng channel ko, subscribe na kayo. Just search sa button RX Freelancer, then hit your subscribe for upcoming more videos. Alright, it's so hot, man. Init. Right. Gotcha, man. Pageantry. Panel ko. Sa tapat, wag sa likod. Alam nyo na kung bakit. Sa mga nakakalam kung bakit, manahimik na lang kayong. Alright. Wala pentagon dito. Papigay, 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 papigay. Papigay, asan siya? Uy! Paulo Ferrer, shout out sa'yo. Kapot na. Nag-vlog ako eh. Sikat na tattoo artist dito sa Urdaneta, Paulo Ferrer. Alright! Hindi, may tropa kasi. Hinahanap ko siya. Ay. Basta. Ayos lang. Saan ka punta? Bayad. Ah,
Nahanap ko yung St. Peter office. Dito daw yata. Tayin ko na lang. Text ko muna. Kita ko na. Pucha. Busy ata si Pari Mon. Monde. So, mukhang di niya nabasa yung ano. Send ako sa kanya ng message. Peter! Simon po. Oo. Morning po. Yo. Kala ko naman kung sino yung nahanap. Wala po kasi matakbo, pasensya na. Okay lang po. So, Ito si Mon. Ay, sensya na. Naka-vlog ako eh. It's Mon. Mon Giao. St. Peter. Alright. Tapos na. Mga iba, tinatamad na ako. Mainit eh. So, yung mga hindi natin nabigyan, sa mismong event na lang yung invitation. Pwede naman. Alright, so it's time to go home. Relax. And relax. Natin kung may daanan dito. Sunog ang legs. Right guys, so going back home. It's almost lunchtime. Right, ride for fun, not for fame. Yan tayo ito. SM City, dito lang tayo. SM City, Urdaneta. Paano yan? Kapitsahan tayo sa susunod kong video. Tignan natin sa June 1 kung alis kami, kung matutuloy kami ni Alvin going to Manila riding his CF Moto NK400. So balik na tayo sa bahay. So dito na lang ako magtatapos. Mga ka-YouTubers, mga tropa, mga kaibigan, mga barkada. Right. Subscribe to my YouTube channel. Just search RX Freelancer and hit subscribe. Alright. Good to go. Sige, sa susunod na lang ulit. Bye!